Tigikan, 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 pinili. Usuki ang hagdan, usuki puti. Sa panangitan, ang puti mabari, asayan di kama, hindi na paguli. Siya na lang kapatay ako, hindi tao ang lambong ko. Tigikan, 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 pinili. Usoki ang hagdan, usoki sa pananglitan, ang puti mabari, asayan di kama, hindi na paguli. Siya na lang kapatay ako, hindi tao ang lambong ko. Sa kaulog, labi na kung may patron, nadagsan mga bisita, kung litson tira nakikita. Ang bilin ko ay musangkay at pagkaon hinay-hinay, kung ano kaon mo sobra, impatso
ayaw magora-ora, hinay-hinay kung makaunta. Bisan gat kong maunhan litsyon, imula pagtutuwi ko. Kung damuhan ni mo makaon, malama hatagi ko. Para waray problema, o tanong ang tauna. Para waray problema, o tanong ang kauna. Para waray problema, o tanong ang kauna. Sirangan ang sama, bungtuan sa huliyan, amuin ang lugar nga akong tinubuan. Higit 30 anyos akong binayaan, sugad man kaiha anakon kaming awan. Akong pagbayad diriha kadayuna, nagturoy la ako in pagkabuhian. Probinsyahan Laguna, anakon kinatuan, kay ini nga lugar damo ang trabahoan. Bisan kun maiha ako paglalakdan, diri ka kalimtan, una nga sinirangan. Tungod ang pag-igugma, akon inulian, yan diroy nga tuna, matamis pagukyan.